Pinaha ang Sitio Libon sa barangay Tabunan, Matnog, Sorsogon kagabi dahil sa ulang dulot ng shear line. Sa Bato, Camarines Sur, muling tumaas ang level ng baha sa San Vicente, Bacolod Road na mag-isang linggo ng lubog dahil tumaas muli ang level ng tubig sa Bicol River. Muling isinara sa motorista ang daan na shortcut sana papuntang munisipyo mula sa 10 barangay na nasa kabilang bahagi ng Lake Bato. Sa Balatan, Camarines Sur, rumagasa kagabi ang bahang may kasamang putik sa Siramag Luluwasan Spillway kaya ilang oras na na-isolate ang mga barangay ng Pararaw at Kamangahan. Bumaba ang baha kanina kaya tinayagan ng MDRRMO ang maliliit na sasakyan na makatawid. Passable pa naman sa light vehicles ang Balatan-Nabua Road sa barangay Cabanbanan na nagka-road slip noong isang linggo dahil sa unang ulan ng shear line. May rock slide na rin, Jeff, sa Sangay TV Road sa barangay Patitignan, Sangay, Camarines Sur at landslide sa Manambrag, San Andres, Catanduanes kaya pinag-iingat ang lahat. Maraming LGU sa Sorsogon, Albay, Catanduanes at Camarines Sur ang nagpatupad ng localized class suspension bilang tugon sa yellow rainfall warning. Pero sa Naga City, may pasok sa lahat ng antas kahit may banta ng malakas hanggang sa matinding ulan.